Hi everyone! I-share ko sa inyo ngayon kung paano tanggalin ang watermark sa ating mga video na galing sa apps. So, dalawang paraan kung paano natin matatanggal ang watermark sa ating mga video gamit ang ating Android phone. So, simulan na natin ang paggawa. Una natin gawin, punta tayo sa Play Store. Search natin ang Watermarkremover. Install natin tong remove and add watermark. Click natin yung open. Select the video. Remove watermark. Pindutin natin tong gallery. Tapos pili ka na ng gusto mong tanggalan ng watermark. Try natin tong video ko sa TikTok. Ayan. I-adjust mo lang siya na hanggang sa makover niya yung TikTok logo. Ayan. Sakto na siya. Tapos i-play mo ulit para makita yung isang TikTok logo. Ayan. Tapos ipopost natin para yung isa naman ay ma-cover natin. So, pindutin mo yung plus. Ayan. Tapos paliliitan mo na magkasya siya dito sa TikTok. Pag na-cover mo na lahat, i-click mo yung save. Ayan, nag-process na siya. Click the check. Ayan, napunta na siya sa ating gallery. So, pupuntahan natin yung ating gallery. Na-cover na ang watermark. Check natin. So, ito na siya. Play na natin. Tingnan natin kung may watermark logo pa. So, ayan, wala nang watermark logo. Na-cover na siya. Punta ulit tayo sa Watermark Manager. Select the video, remove watermarks, click the gallery. Tapos pili ka ulit ng video na gusto mo. Tanggalan ng watermark logo. So, ayan. Gawin mo, i-click mo yung crop. Tapos pagkasyahin mo siya hanggang sa mawala yung logo. Ayan. Kung hanggang saan ang gusto mong i-crop. Ayan. Tapos i-save na natin. Tapos magpa-press na siya. Ayan, processing na. Click to check. Tapos titingnan na natin siya sa gallery kung ando na siya, na-save na, at kung wala ng watermark logo. Play. So, ayan, wala na siyang watermark logo. So, ganun lang guys, kabilis yung pagtanggal ng mga watermark sa ating video na galing sa app. Sa isang app, dalawang paraan na ang magagamit natin.